Soy! Kumusta? So today ay ipipaint natin itong black ko na Brutus. So ayan siya. Ayan, medyo nalinis ko na ng konti kasi tinanggal ko yung paint. Pero ililiha pa natin yan tapos ipipaint. Pero bago yan, may dumating akong bagong pyesa galing sa sponsor natin. Ayan, from banggood.com. Medyo nahuli. Ito, binigyan nila ako ng handlebar. So, medyo high-rise to, pang dirt bike. At makapal siya kumpara dun sa nakalagay ko ngayon, di ba? Ayan siya. So, ayan. So, itatry natin siyang ilagay kung maganda siya kesa dun sa low-rise ko. So, ayan. Ang haba niya is 750 mm, tapos ang diameter is 22 mm. Ayan. Tapos ang presyo nito is $20, nasa 1,000 pesos. Tapos meron din silang pinadalang Brakemaster at clutch lever. Ito yung clutch lever. Ayan, simple lang siya. Diba? Ito naman ang Brakemaster. Ayan. So, pang dual caliper siya sa to. Ayan, meron siyang isang in-outlet para sa isang caliper, diba? So, tapos ito rin. Yung kanyang reservoir ay bilog. Adjustable lever. Bale, ayan guys. So, meron na rin itong mirror mount. So, ito yung mga mirror mounts. Diba? At umuulan na naman. So, bali install na natin. Mas nagagandaan ako dito kaysa dun sa stock na gamit ko ngayon kasi ito kakaiba. Tapos pala guys, ang presyo nito is $39, nasa 2,000 pesos. Ayan. Link in the description kung gusto nyo rin bumili. At install na muna natin. So guys, ito na yung mga handlebar natin. Ito yung luma, mas mahaba siya kaysa dito. Nasa 800 mm siguro to. Tapos ayan, mas makapal itong bago kaysa dito sa luma. Ayan. So, lagay na natin itong bago. So, ayan guys. Mukhang okay naman. So, mas komportable na rin. Kasi meron na siyang back sweep. Ayan. Mas malaki yung back sweep niya. Kesa dun sa una kong handlebar. Konti lang yung back sweep. Kaya sumakit likod ko nung unang testing. So, ayan guys. Pwede na nating ilagay itong bagong Brakemaster. Ayan guys, na-i-bleed ko na. So, okay na. So, ayan guys, Ano sa tingin nyo? Para sa akin, mas komportable na siya ngayon. Kasi mas maiksi na yung handlebar, mas malaki yung back sweep, at high rise na rin siya. Kaya komportable na. Kasi yung una ganyan. So ngayon guys, dito na tayo. Ililihan natin tapos ipipaint ko siya gamit itong Samurai High Temp Silver. Ayan, H1 ang code. So ito, ilalagay ko to kay HD3 tapos magiging 140cc na yung motor natin. Ayan, bali 138cc. Pero 140 na yun. Standard bore pa rin. Ayan. Maganda pa yung bore kaya hindi ko muna pinarebore kasi mas maganda kung standard. Ayan. Ayan, nilinis ko lang sa loob. So ayan guys, nalinis na natin at babanlawan ko lang tapos ipipaint na natin. So ayan na guys, nalagyan ko na ng tape. Ayan. Ito sa baba. So itong head hindi ko na tatanggalin. So ayan guys, hintayin lang natin siyang matuyo. Tapos habang hinihintay natin yan, shoutout muna kay J Cordoba, Cyro Aramil, Kenny Acosta, Excel Barrios at Jerico Molino. So ayan guys, umuulan kaya medyo maingay. So natapos ko na siya. Ayan. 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 Maganda naman ang kinalabasan. So, pwede na natin tanggalin itong. Tanggalin na natin yung mga tape. So, ayan guys. Tapos, lalagay ko na rin itong mga rubber sa block. And, nilinis ko na ng konti. Wala. Medyo kulang na to. And, ito na lang yung mga natirang rubber. So, ayan guys. Ganda ng pagka-paint. Bigat. So, ayan guys. Mas mukhang malaki yung engine natin kapag nailagay ko to dito. Diba? Ganda. So, hanggang dyan muna guys. At kita-kit sa susunod na vlog.